kinalat yung halaman. No worries, Raisa. Huwag ka mag-alala. Meron tayo nitong 2-in-1 handheld portable vacuum cleaner. Halika, samahan mo ako. Saan nagkalat si Jaro? Tara, tulisin natin. Jaro, nagkalat ka! OMG! Teka lang ha? Teka lang, tayo niyo ako. O, Raisa, ito lang yun. Pinalitan ko lang, nilagyan ko lang ng handle, tapos pinalitan ko lang ng attachment. Okay? Ipapakita ko sa'yo kung gaano kadali maglinis niyan. Kaya huwag ka na mag-alala, Jaro. Stand up na dyan, Jaro. So, pe-press mo lang yung on. Wala siya kadali. Kita mo? Diba? Jaro? Ganyan lang siya. O, diba? Parang wala lang nangyari. So, huwag mo na pagalitan si Jaro. And alam mo pa, alam mo, Raisa, ang isa pang maganda dito sa 2-in-1 handheld portable vacuum cleaner nito, malaki yung capacity ng kanyang dust cup. Kita mo, nalinis ko na yung mga kwarto, tapos ngayon naglinis tayo dito. Halos wala pa siyang laman. So, ibig sabihin, hindi ka tapon ng tapon. Hindi ka tulad ng iba, ang liit lang nung dust cup nila. Ito malaki. Malilinis mo na yung buong bahay bago ka magtapon. And, ang best feature na gusto ko dito sa vacuum cleaner nito, tatlo yung pwede mong i-attach. Kita mo kanina, ang gamit ko is yung bed brush. Ngayon, this is the floor brush. And yung flat brush, ginagamit ko yon kapag nililinis ako ng sasakyan. Minsan yun din ang gamit ko sa bed. So, yun yung advantage nitong vacuum cleaner na to. O, ate, patry nga. Okay, sure.